Una paano ka maglakad? Hindi ko talaga maya. Hindi mo malakad, no? Ngayon, paano ka maglakad? Mabababa dyan. Okay na, masaya ka na, Pogi. Ikaw yung kasama niya, di ba? Iba ikaw yung kasama niya? Kuya. Okay na. Wala. Kuya, ikaw yung nagpagamo ng simula nung... Ay, wala pang 1 week, di ba? Ikaw yung nagpunta rito. Ang sakit mo, yung tuhod, naipit sa motor, nadisgrasya po yan, hindi po siya kinukulam. Ngayon kuya, ano nang pakaramdam mo sa tuhod mo ngayon? Liwalas na masakit. Dati, Naitatapak ko na dati. dati hindi mo matapak, no? Hindi ko madiin. Parang ang kuba dati. Pero maraming salamat sa Panginoon at pinagaling ka ng Panginoon kuya. Yung tuhod ni kuya. Sige nga kuya, lakad ka kuya, kung anong lakad mo ngayon. Yan, ang bilis na lumakad ni kuya, oh. Wala lang, parang nagdahilan lang. Yan. Wala na, okay na. Thank you kuya. Bye-bye.